1, 2, 3, 4, pasang bayan kay manin as iisem dito YouTube channel ko. Siyak ni Juan kapagayam ko nam na maig iti pinag-subscribe yo. Itaakit at datim mukbang with the twist challenge. Katwa kita ni singer kaya nakililek at tao awan sa baling ano di saan ni Eldrin. Iba best friend ko. So, 1, 2, 3, 4. Intayon! Ay amin tayo or challenge sa takit tayo mukbang with the twist challenge. So, si kasapulan kaya may sa umi ajay tang twister iti mamintalo nga daras. Kaya awan pan ka malim ay sumati kanin o isot kanin. Ngano si ngano nagkamali ka o pati uring. So, handa kayo? Already kayo guys? Okay kapag na-challenge ka dito. Tang twister tayo nga Ilocano. So, muna na ako. In 3, 2, 1 and go. Maria Parda nagririda, Maria Parda nagririda, Maria Parda nagririda. Oh, yan alis tong bay. Maria Parda nagririda, Maria Parda nagririda, Maria Parda nagririda. Ano talo nga ako, napaspas. Pumaspas. Okay. Maria Parda 5, 6, 7, go! Maria Parda nagririda, Maria Parda nagririda, Maria Parda nagririda. Faster! Maria Parda nagririda, Maria Parda nagririda, Maria Parda nagririda. Rohan! Okay, bato, pick! Bato, pick! Bato! So guys, siyak din natin yung ice kinyana. Ako ang nanalo, di ba? So, ready, set, go! 君の虜になってしまえばきっとこの夏充実するもっともう戻れなくたって忘れない 5, 6, 7, and go! Tirelo ni Reloy Rolex, Tirelo ni Reloy Rolex, Tirelo ni Reloy Rolex, Faster! Tirelo ni Reloy. Second! Tirelo ni Rolex, next, Tirelo, Jack and point! So, 5, 6, 7, and go! Gamit ng abakin. So, dapat umabol na kayo. So, start na yun. So, marunong nga, ang gusto ito siya. Sininit, ni sawit, ni singit, ni silit, sininit, ni sawit, ni singit, ni silit, sininit, ni sawit, ni singit, ni silit. Sininit, ni sawit, ni singit, ni silit, sininit, ni sawit, ni singit, ni silit, sininit, ni sawit, ni singit, ni silit. Wow! Next! Sininit, ni sawit, ni singit, ni silit, sininit, ni sawit, ni singit, ni silit, sininit, ni silit, sininit, ni sawit, ni singit, ni silit, sininit, ni sawit, ni singit, ni silit, sininit, ni sawit, ni singit, next! Sininit ni sawit, singit ni silit. Sininit ni sawit, singit ni silit. Sininit ni sawit, singit ni silit. Faster! Sininit ni sawit, singit ni silit. Sininit ni sawit, singit silit. Sawit, singit silit. Nakatanda. Jack and point! Jack and point! Sunod Margie, uring! Tret! Nasaki! Dito, wait lang. Oh, 5, Oh my 6, God. 7, go! Nilala talinapet ni Lilangdan, linipit nilala talinapet ni Lilangdan, linipit nilala talinapet ni Lilangdan. Faster, sir! Linipit nilala talinapet nila. Okay siya! Lilipit nilala talinapet nililangda, linipit nilala talinapet nililangda, linipit nilala talinipit nililangda.
Linipit nilala, talinapit nililangda, linipit nilala, talinapit nililangda, linipit nilala, talinapit nililangda. Faster. Linipit nilala, talinapit nililangda, linipit nilala, talinapit nililangda, linipit nilala, talinapit nililangda. So guys, ito na ti. Mga tiurin man. Okay, ready, set, and go. DJ around get sumaron mo is Shakmet mang start. Ready and go. Impuyot ni Apot. Tasaluyot ana pudutore na nakasisuyot. Impuyot ni ana pudutore na nakasisuyot. Impuyot ni Apot tasaluyot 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 ana pudutore na nakasisuyot. More faster. Impuyot ni Apot tasaluyot ana pudutore na nakasisuyot. Impuyot ni Apot tasaluyot ana. Okay, next. Napudot uray na nagsusuyot. Fast po. Pass. Fast. Ipuyot ni Apot, isaluyot, napudot uray na nagsusuyot. Jack and March! Jack and March! I win again! Oh! 6, 7. Wait ka, Malik, ma'am. I'm 4 wins. 4 wins. Madi! 4 wins win ka. 4 wins and 1 lose. Okay, Jack is 4 wins. Ay, 4 lose. 1 And win. Madi ka. And go! Ay! And go! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ Today, Jay, dugtungan challenge, guys. So, ti maati umanin, guys, ket mga lata iti, daytoy, uring, ti mga bak, et mga anti-ice. So, ready kan? Yes, I'm ready. Okay. Start mo. Challenge. So, siya ti mga start, and dudugtungan niya, and start ako. There is no currency. This life is easy. When my world is falling apart and there's no light to break up the dark, that's when I see you smile. One, 3, 4, 5. Ay, kuwes! Yeah! Kain siya ng ng cooling again. So, 5, 6, 7, go. Ang! Taas yung ibig sabihin na habang go. Hindi tayo pwede pinagtagpo. 1, 2, Ang puso natin. Bastos! Nice! Yes! Madyak na ala! So, again. 5, 6, 7, go. Yes! To win. Antay mo yun. Puro mga tati yung nabis. Ano pa dyan, boy? So, Shakmet mag-start at Kailangan nyo binan yan. Yes! So, Shakmet mag-start at Go. 1, 2, 3, go. Go, start mo na. Di kita. Go. Kita lang. Wait lang. Nagpalpal na ilan. Jay igit ni bye-bye. Bye, bye, his American pie. Easy to say. Easy. Bilang. 1, 2, Easy. See you tomorrow. I'm in again. Kain naman. Wait lang. So, ice ka na ng beer. Yes. Okay. 5, 6, 7, go. Yeah. Kaya mga pangalan ng sa inyo And start naman. Dream on,
It's so hard to say. One. Say. Say. Hey? Daylight said it had to go, and my heart ain't out of me is so close. Close. Close your eyes. Oh, wait, okay. I feel my heart is beating. Do you understand? Say. 1, 2, 3, 4, 5. Go. Sing. Nakakaka-audience sa wakas. Okay. Oh, mga nagkaisa tayo ng mga tuon. Oh, so 5, 6, maganda. 5. Sakit ni start na ta. Kata ekit. Pamulinawin, busok hindi nga man. Tuwing is aso, agrayo nita sa jam. Paano no teman? Man. Pawan! Many. Awan natin na! Natin, so naman ang win mo? Dreaming. 3 ulos. Shock. Guys, may challenge. So, may challenge ito marunong. Makaibus, i-ice, then ice. Tay, inalistuhan niya makaibus dahil to ice. So guys, in 5, 4, 3, 2, 1, go! Ate yung. So guys, ate yung ko isuna. Sumuko ka. Sino tabak na tayo first challenge? Me? Second challenge? Me? And the last challenge, ate yung ko. So guys, challenge. Tapos, yung ikadwa is nakabakso na yun ang pagdagduhan challenge. So guys, ang minunod ko, pinakatiwa na is DJ Mukbang da. Kasi ako may tinala yung tuna. Kapakit. Guys, dilain kasi sapay lang kumataam. May kante man ipililiwayo ito na isang algawin. Sapay lang kumatagol tuloy, i-support tayo kanyang aging ganat aging makitan. So, just na din na, so yung akin ka, agyaman na kiki, amin. So, please gusto tayo mag YouTube channel and please, like, and hit the notification bell button. Share yung pa yan kakasal. So, goodbye! Tawan na gito awan restat na supporta na kanya. Isudan ni Marlon J. Tumamaw, Love and Life Asia and Fun, Angel SD, Karen May Marantan, Erika Pangalilingan, Virgie Rañeses, Jackie Valenzuela, Shine Alaysa Marukin, Chelsea Grande, Dexter Tagiyam, Aimee Banyaga, Jonalyn Villalon, Jason Llanes, Babylyn Llanes Soniga, Arlene Suniga, Lovely Joy Medrano, Teresa Ramos, Julius Arsaga, shout out kay Gerald Villalon, Denmark Ardepa, and subscribe nyo na din yung tatlong sumusuporta din sa atin, yung RRT Vlogs, kay Carol Sky TV, at yung pinakamabait na kasama natin sa vlogging, siya ay si Tita Melody Taa. Yan po, shout out po sa inyong lahat. Sana i-supportahan niyo po ako. God bless!